Hello guys, welcome back na naman sa ating panibagong video. And for today's video ay magsasagawa tayo ng isang update tungkol sa isang app at mag-actual withdrawal din tayo ngayon at isi-share ko rin sa inyo kung paano mag-trade sa Coinbase wallet natin. Pero bago tayo magsimula ay piliin muna natin ang mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. Ayan siya guys, kunin lang natin ang URL. Punta tayo kay Google, kay YouTube comment picker para live nating pipiliin ang mananalo. Paste lang natin ang URL dito. Lagay natin ang mystery keyword na hashtag road to 1K get YouTube comments. Ayan siya guys. Based dito, may 49 na qualified comments. So, piliin na natin ang ating first winner. Congrats sa iyo, John Hearns. Ikaw ang ating first lucky winner. Para naman sa ating second winner. Congrats sa iyo, PH Dems. Ikaw ang ating second winner. Para naman sa ating last winner. Congrats sa iyo, Raymart Cantor. Ikaw ang ating third lucky winner. At para sa susunod namang nating keyword guys, i-comment nyo lang ang hashtag salamat 1K subscribers dahil sa susunod na video ay pipili na tayo ng 20 lucky winners na mananalo ng free load or cash na direct nating isisend sa Gcash or sa COINS.PH ninyo na pwede ninyong ipambili ng load or ipambili ng ML Diamonds. And ngayon guys, pumunta na tayo dito sa app na tinutukoy ko. Ito guys ay walang iba kundi ang Litecoten. Yan guys. Dito guys, kailangan nyo lamang ay ang Litecoin Bitcoin address ninyo na kung saan sa Coinbase ninyo makukuha. So kung wala pa kayong Coinbase guys, ilalagay ko ang link sa description sa ibaba. I-click nyo lamang iyon para mag-register. Ayan guys, enter your Litecoin address lamang para makapag-register kayo. So punta tayo sa Coinbase para kunin ang ating Litecoin address. Ayan siya guys, ang Litecoin natin. Click lamang natin. Click natin ang receive. I understand. Ayan guys, i-copy lamang natin. Tapos guys, punta tayo dito. Enter natin siya. Start mining. Ayan guys, kung makikita nyo dito guys, nakaipon na ako ng 0.005 Litecoin na kung saan ang minimum withdrawal ay 0.001 lamang. So dahil dyan, mag-actual withdrawal tayo ngayon. Click lang natin ang withdraw. Ayan guys, ayan yung Litecoin address ko. Dyan siya papasok. I-click lang natin ang withdraw. Enter natin ang amount. 0.005751. Click natin ang withdraw. Ayan guys, withdraw requested successfully na siya. Ibig sabihin na process na siya guys. And kung titignan nyo dito guys, nakapag-withdraw na ako. Nung una, ito guys, 0.002 paid na. Na-receive ko na yan. At ang ginawa nating withdrawal ngayon, ito. So, paid na daw siya guys. Tignan natin ngayon sa Coinbase wallet ko kung pumasok na ba. Ayan guys, based dito, pending na siya. Maghintay lamang tayo ng ilang confirmations at papasok na siya guys. Ayun siya, 5751 Litecoin. And ngayon guys, since paying siya, gagawaan naman tayo ng deposit sa kanya. Now which is, hindi ko naman nire-recommend guys, pero ang minimum deposit dito ay nasa 20 pesos lamang. And magdi-deposit ako ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano. Una guys, punta muna tayo sa COINS.PH ko. Ayan guys, unang-una guys, ang gagamitin natin, BCH. Ita-transfer natin ito papunta sa Coinbase ko. Ang BCH kasi guys, mura lang ang fee niya. Kaya sa BCH tayo. Halimbawa guys, ganyan, punta lang tayo dito sa convert.
Halimbawa guys, magde-deposit tayo ng 20 pesos or 30 pesos. Bibili tayo ng Bitcoin Cash. Ayan guys, may 31 na sa Bitcoin Cash ko. And isend natin ito sa Coinbase wallet ko. Ayan guys, pindutin nyo yung Bitcoin Cash. Dahil sa Bitcoin Cash tayo magko-convert. Click nyo lamang ang receive. I understand. I-copy nyo to guys, ang wallet address ng Bitcoin Cash ninyo sa Coinbase. I-click nyo lamang dito sa send. Enter BCH wallet address. Ilagay nyo siya dito. Tapos guys, ilagay nyo dito kung magkano yung gusto nyo i-transfer. Halimbawa guys, magta-transfer tayo ng, ayan guys, 0.002. Gawin natin siyang low lang para mababa lang ang bayad. Slide to convert. Continue. Ayan guys, may lalabas na ganyan, verification code. Punta lamang kayo sa email ninyo. Ayan guys. Kunin nyo yun, 659793. Submit nyo lamang. Ayan guys, so pumasok na siya guys sa Coinbase wallet natin. And then guys, kung titignan nyo dito ang email ko, ayun guys, yung withdraw natin na 5751, pumasok na siya, nakatanggap na tayo ng email na yung withdraw natin sa Litecoten ay pumasok na sa Coinbase wallet natin. Yan ngayon guys, punta tayo dito sa Coinbase wallet ko. Ayun guys, kung makikita nyo siya, pending na siya, maghintay lang tayo ng ilang transactions bago siya tuluyang pumasok. And ngayon guys, magte-trade naman tayo from Bitcoin Cash wallet ko papunta sa Litecoin. Ganito lang ang gagawin ninyo guys, punta lang kayo dito sa trade. Tapos guys, piliin nyo dito ang Bitcoin Cash. Tapos dito sa papunta sa Litecoin. Yan guys, halimbawa guys, kung magkano yung gusto nyo, halimbawa mag-aano tayo ng 50 pesos. Lalagay tayo ng 50 pesos sa Litecoin natin, galing sa Bitcoin natin. Preview trade lamang natin. Trade now. Ayun guys, your order was submitted daw, and we will send you an email when your order status updates. Ayan guys. Tignan natin ngayon dito sa Litecoin ko kung pumasok na ba. Ayun guys, kung mapapansin niyo ang Litecoin ko 66 pesos and 48 na. Ayun guys, nakapag-trade na tayo from Bitcoin Cash into Litecoin. At ngayon guys, since may laman na ang Litecoin ko, papakita ko naman sa inyo kung paano mag-deposit sa Litecoten, na which is ang minimum deposit ay nasa 20 pesos lamang. At kapag nag-deposit kayo ng 20 pesos, araw-araw makakapag-withdraw na kayo. Kikita kayo. Pero hindi ko sinasuggest guys na mag-deposit kayo since makakapag-mine kayo dito ng libre. Sa mga gusto lamang and i-deposit nyo lang ay yung amount that you can afford to lose. Huwag masyadong malaki guys dahil alam naman natin kahit paying ito, pwedeng pagdating ng araw, bigla itong mawala. So, ganyan lang guys. Punta lang tayo sa deposit. Ayan guys, may mga plan sila. Ang deposit amount, ang minimum, 0.01 lamang na which is katumbas lamang ng nasa 22 pesos. At daily earning natin ay 0.001. Ibig sabihin guys, everyday pwede na tayo mag-withdraw dahil ang minimum withdrawal dito ay 0.001 lamang. Halimbawa guys, i-deposit nyo. Ayan guys, i-copy paste nyo lamang ito. Copy. Tapos punta tayo sa Coinbase ko. Pindutin natin ang Litecoin. I-send lamang natin. Yan guys, enter LTC address. Paste lang natin. Tapos ang amount. Sabihin na natin 25 pesos ang i-deposit ko. Continue lamang natin. Ayun guys, ang two-step verification. 061 5245 245.
Confirm lamang natin. Ayun guys, nakapag-deposit na tayo ng 0.01 which is ang minimum nila sa halagang 24 pesos and 72 cents. Ngayon, tignan natin kung pumasok na ba ang deposit natin. Guys, ibig sabihin nakapag-send na tayo ng 0.010 Litecoin. And ganun lamang siya guys. Nakapag-withdraw tayo, na-receive na natin. Tapos nag-trade tayo ng Bitcoin into Litecoin, nakapag-deposit din tayo. And yun lamang. And kung bago kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and click nyo lang ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkakitaan online. At maaari pa tayong manalo ng free load giveaways sa kada upload natin ng video. Pero bago tayo matapos, isang munting shoutout muna kay Jerome Obial, kay It's Free, kay Claro TV, kay Pamela Camille Alag, kay Miko, kay Chanel Vince Plays, at kay Gagong Gamer. Subscribe na kayo sa kanila guys, and sure ako, isa-subscribe back din nila kayo. So once again guys, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayo.